Deretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kasama niyo pa rin po, Idol Mark Espinosa sa #1 Music and News FM sa lalawigan po ng Pangasinan. Ito po ang 104.7 IFM Dagupan. IFM News. Pinag-uusapan po natin po yung pong napipintong taas singil sa kuryente sa pagsapit po ng January 2025 sa anunsyo na rin po ng ERC sa pag-aproba po nito sa NGCP na kolektahin po. Ito pong higit 3 billion pesos no? Na auxiliary services o yung transmission na po dun tawag nito yung pong makikita natin sa bill po natin. So para bigyang linaw pa rin po ito at maki-update muna po tayo sa mga po isa po sa mga talagang matatag na klase po ng electric cooperative po, no? Kung tama yung yung classification ko sa buong bansa. Ito po kasi hindi po kami nakakaranas madalas dito ng brownout kaya magandang supply po namin dito. Usap po natin po ngayon ang Chief Operating Officer po ng Decor. Pabati muna po natin, Attorney Randy Castellana. Good morning, Attorney. Pagbati po ninyo sa mga tagapakinig po natin at taga-subaybay sa ating pong programa. Attorney. Good morning, Sir Mark. Malinaw po yung ano? Apo, malinaw po. May ano lang, pumapasok parang misa ata. Okay na po, ayan. Okay. Go ahead, Attorney. At saka sa inyo, sa mga taga-subaybay niyo, good morning. Opo, good morning po. Attorney, bago namin to kumpirmahin o tanungin po itong napipintong dagdag singil po na ito, kamustahin muna po namin po yung mga operation po natin dito sa Dagupan City. Particularly po dahil may mga inumpisa na naman po na mga road widening, road elevation, at saka ito pong tawag ito, drainage upgrade po natin, particularly dito po sa may Perez. Meron po bang mga ano po dito, sinasaayos po ng mga linya po natin ng kuryente, mga poste po natin, Attorney, or okay na po itong nandito po ngayon? Okay. Good thing yung mga poste namin dito sa may Perez area, hanggang dito sa may bandang dito Tampok. Opo. Nasa tamang location yung aming mga poste. And despite of the elevation, hindi niya mabibreach yung height requirement. Ang inaayos lang namin, Sir Mark, na mabuti, yung mga cable telecom attachments. Especially yung mga nag-cross ng street. So, in coordination with LGU Dagupan, ito ay sinasaayos ng mga cable at telecom operators. And then kami na rin pag may kailangan din ng itaas ng mga secondary lines. Pero nag-cross, pero based sa namin assessment, tama naman yung mga height ng mga facilities namin. Opo, may pagkakataon po ba, Attorney Randy, na inaabisuhan na po kayo ahead of time? For example, yung implementation po ng road elevation, inuunahan nyo na po ito ng upgrade po ng mga poste po natin po, or humihintay pa po kayo ng tamang calculation po minsan? Ano po ba yung mga parang ano po dito, lugar po sa Dagupan po na need po na kailangan na po talagang i-upgrade po rin ng ating mga poste po? Dito sa may may mga poste kami dito sa may Baluod, pero unti-unti naman namin yung naayos. Mm-hmm. Ang lang talaga yung mga cable attachments ng mga inaayos namin o pinapakiusapan o ino-notify yung aming mga counterpart sa telecom naman para sa cable na kumahari, ilipat na nila yung mga kable nila dun sa mga bagong poste namin. O kaya kung hindi, itaas. O kaya i-withdraw yung mga hindi na serviceable na mga linya nila. Mm-hmm. And the rest of sa Dagupan naman, kagaya nung nabanggit, wala namang hindi naman mabibreach yung mga height ng mga poste namin at saka yung
information nasa tama na. Opo. Attorney, eto pong ano po natin, no, stability ng supply ng kuryente po natin, particularly dito po sa mga dagupan and nearby towns po natin. Ito po ba ay may assurance? Ito pong the entire Kapaskuhan po natin pagsalubong ng bagong taon, kasi kaliwat kanan po ito na for sure tataas itong mga konsumo dahil kaliwat kanan po ang Christmas light, ang mga pailaw po natin, attorney. Yes, sa ngayon, nasa stable naman yung supply. Tapos medyo pumasok yung lamig ng panahon. So yung demand hindi siya ganun kataas compared sa pag mainit ng panahon. So with that, I think we believe this coming season ay enough yung supply. Wag lang mangyayaring may matumbang transmission facilities o kaya may magkaroon ng transmission constraints na tinatawag, kasi wala naman sa control namin yun. Sa control ng transmission side yun ng NTCP. And wala naman sana mag-backdown ng mga planta kasi siyempre mga machine yan. Barring all of that, yung supply will be enough or sufficient sa holidays. Opo. Kung sa mga nagluluto, ano po ba ang secret ingredient ng Decorp? At talagang stable po ito pong ating pagbibigay ng serbisyo sa ating mga kliyente. One of the most trusted na kooperatiba po. Tama po ba yung classification ko, kooperatiba, attorney? Hindi po. Hindi po kami kooperatiba. Kami po ay isang private distribution unit. Yes. Opo. Ilan lang naman yung PDU sa buong Pilipinas. I think nasa 20, approximately nasa 20 lang po kami. And the rest are electric cooperatives. But yung sa amin kasi, isa kami sa mga naunang pumasok sa performance-based regulation na tinatawag. So lahat ng aming ginagawa ay sukat, may sukatan na sinubmit. And then mini-measure yung aming mga performances pagdating sa reliability, sa power quality, sa yung mga number of interruptions, frequency ng interruptions, duration. So lahat yan, meron kaming agreement kumbaga na hindi namin yan dapat mabilis. So ang ginawa namin, as much as possible, aming network ay magkaroon ng tinatawag naming redundancy parate. N-1 na tinatawag namin. Kung sakaling kakaroon ng interruption dito sa site na to, as much as possible, isolated lang yung area na yun at hindi maapektuhan yung karamihan. At pwede din namin i-shift yung load ng isang feeder papunta sa kabila. And doon naman sa aming power source, yung mga substation ng kung saan kami nagdodraw ng power, yung aming network ay capable of being transferred from one power source to another. So kung sakali nag-maintain yung Labrador NGCP plant nila, so kaya kung mapapansin nyo, pag nag-announce yung NGCP ng kanilang maintenance sa Labrador nila, kami 15 minutes lang kasi isi-shift lang natin yung load na kinukuha namin dyan papunta sa NGCP Balingaw naman dito sa Santa Barbara. And then, kung sakaling nag-maintain naman yung Balingaw, pwede naman naming i-shift sa Labrador o kaya sa San Manuel. Or meron kaming transfer capability. Kaya hindi kami affected ng mga long duration na mga interruptions. Kagaya ng na-experience sa ibang lugar sa Pangasinan. Okay. At attorney, hingi lang kami ng update dito po sa mga upgrade din po natin when it comes into payments, no? Lalo na po kapag mga ganitong panahon, marami ang walang pasok, holiday, yung convenience ng ating po mga kliyente na kahit na weekend ay pwede po silang mag-transact online. Ano po ba yung mga modes of payment po natin ngayon na maaari po nilang i-transact yung kanilang mga babayarin po? Sa ngayon meron kami nung EasyPay. They can pay through GCash, pwede rin sa 7-Eleven. Meron din kaming sa mga bangko, they can pay also there. Yung nga lang, kailangan pag nagbayad ka kasi online, should be your current bill. Wala kang past due. So kung meron kang past due, you have to go to our offices and pay. Pero yung sa Decorp kasi, Sir Mark,
kung ma-explain ko lang yung ano namin, yung Opo. bidding process namin. Hindi kasi, kunwari, itong December bill mo, kung na-receive mo siya, kung hindi mo siya nabayaran doon sa due date ng statement mo, kunwari na-receive Mhm. mo ang due date ng statement mo ay nasa, sabi niya, December 15, at hindi mo to Mhm. nabayaran, hindi ka naman puputulan. Mhm. Pag dumating yung January bill mo at hindi pa bayad yung December bill mo, merong nakalakip na disconnection notice doon sa Mhm. January bill Hmm. para doon sa December mo. Mhm. Ngayon, pagdating nung disconnection notice mo, meron ka pa uli 4 na araw Hmm. para bayaran yung December bill. So Mhm. sa amin kasi nasa around 30 to 40 days bago mo bayaran yung previous mo. Mhm. So ganun kahaba yung aming palugit sa mga customers namin para sila ay makapagbayad ng Mhm. tama o kaya maayos. Parang Pero yun parang nga, ano, parang isa ako sa nakahinga ng maluwag na oo, parang gano'n sir. Gano'n talaga yung Okay. ano namin, yung feeling namin Pero kasi yes po, oo, pero attorney, pwede po itong kunyari for example, eto po, pwede pong isettle po ito sa inyong cashier kapag sakaling gusto mo ng bayaran ito at hindi mo nahintayin yung disconnection mo, oo notice puwede. mo. Yes, Pwede oo. naman. Okay. Oo, puwede naman. May mga ganyan din kaming mga customers yung ayaw Mhm. nila nakaka-receive ng disconnection notice. Yes, So, yes, oo. upon receipt ng kanilang statement of account, bayad na sila. May Mhm. mga karamihan diyan, mga companies, mga commercial establishments kasi mino-monitor nila yung Mhm. kanilang mga payments. Oo. Okay, kami siguro naman up to date ang bayad namin dito sa IOP. Oo, opo, opo. Okay. Kaya walang problema do'n. Yes, attorney, dito po sa ano po, usapin din po ng tawag nito, ito pong mga interruptions po natin po. May mga schedule po ba tayo within the week or may mga ika-cancel po ba kayo pagdating po ng Kapaskuhan at saka Bagong New Year? Basta yung hindi lang O yung pwedeng opo. maiwasan lang? Pagka gano'n, pagka kunwari may mga holidays gano'n, hindi na rin kami nag-i-schedule ng Mm. mga interruption. Kung Okay po. sakaling magkaroon man ng interruption sa mga araw na 'yan, those are unforeseen o kaya Yes. unscheduled. So, Mhm. sa very ano naman yan, very minimal yung gano'ng mga interruption. So, kami, bago dumating yung mga ganito, mga holiday season, we make Mhm. sure na yung mga yung mga napansin namin o yung mga may reports sa'min na kailangan palitan o kailangan ayusin, naka-schedule na po yung way before nung pagdating ng mga holidays. Mhm. Dito po sa announcement po ninyo na scheduled maintenance po between the December 10 to 16, currently ngayong araw makakaranas po ng affected portion po ng ano no Barangay Sungkil itong 6 hours na interruption po dito. And then yung Santa Barbara which is hanggang 8:30, 30 minutes lang naman ito. Opo. Ito po yung pong announcement po ninyo. So 10 to 16 may expected pa po ng mga maintenance in the coming up until 16, attorney? Kung ito lang yung i-schedule sa week na 'to, ito lang yun. Ito lang, Okay. dalawa lang na 'to yung gagawin dun sa week na yan, sa 11 to 16. Mhm. So kagaya nitong sa Sungkil, may kailangan kaming palitan na primary pole. Kaya umabot ng 6 hours. Pero yan, pag ganyan, 6 hours, hindi lahat hindi lahat nung portion na, I mean, hindi lahat yung barangay. Kaya Mhm. mapapansin ko, portion lang kasi kagaya nung nabanggit ko kanina, we can isolate a portion Mhm. na kailangan lang ayusin without interrupting yung the rest of the barangay or the rest of the municipality or cities. May mga ganun kaming capability of Mhm. isolating an area. Opo. So isa mga saklaw po ninyo, attorney, within your data, we can say ba na 100% po nakapagpakabit na po lahat po talaga at legal na nakapagpakabit ng Uh, kuryente po, Yun, attorney? parating ano yan, hindi magtutugma yung data ng Mhm. sa amin kasi yung sa kanila kasi number of families ata yun. So Mhm. sa atin naman at sa amin naman household yung bilang namin. So sa isang household, posibleng may 2 o 3 families Mm. na nakatira doon. So yun ang ma-match. Kaya sa amin, when it comes to our data, 100% yung Yeah. electrification namin. Pero Mhm. when it comes to yung sa data ng ibang government agency,
hindi siya tutugma kasi nga magkaiba yung basis ng sukatan. Mhm. Okay, sige, before yung mga tips po natin po ngayon at saka yung mga ibang announcement po ninyo, attorney, etong malaking tanong ngayon kasi may announcement po ang ERC. Ah, Oo nga po. 12 centavos kada kilowatt Tama. hour in 3 months. Opo. Mararamdaman itong ano po natin po, itong unang salvo po ng 2025. Apektado po Opo. ba tayo dito, attorney? Yes, oo. Ano kasi yan eh, hindi lang yan dito sa area, buong ano po yan, buong Pilipinas, Luzon, Visayas. Mhm. Dito sa Luzon, mayroong 0.70 centavos per kilowatt hour ang Mhm. inalaw ng ERC na singil ng NGCP through the transmission charge Mhm. in a span of 3 months. So 0.12 nga per kilowatt hour ang papatong sa transmission charges. Mhm. Ngayon, yung ano kasi, yung ancillary service na tinatawag, yan yung supposed to be, di ba, yung mga nangyaring mga brownouts, yung mga nangyaring mga shortages ng supply. Kadalasan kasi walang control yung transmission at the time. Pero ngayon, dahil inalaw sila na pagkaroon ng mga transmission service agreement Mhm. with mga planta, ito pwede nilang ipasok ito during those mga ganong mga times. Kunwari nagkaroon ng kakulangan, pwede silang with their contract with a particular generator, pwede nilang ipasok yung supply na yun kung sakaling may nawalang ang aking planta. Nga Mhm. lang, dahil nga ancillary, so reserved siya. So, nag-aabang lang yun, nakaabang yung planta na yun just in case na may bumigay. Pero dahil nga nakaabang siya, so maandar siya, kaya ngayon binabayaran natin yun Mhm. natin, transmission charge. So, inalaw ng ERC for NGCP Mhm. to collect that amount. So, by January nga hanggang March, papatong yun sa transmission charge. Okay, Now, that is different. doon makikita, Opo, attorney, sa billing natin yung transmission charge, itong 12 opo, opo. Yes po. centavos kada kilowatt. Opo. Okay. Iba naman po yung generation charge ng Mhm. component. So, iba rin yun. Nagbabago-bago din yun. Pero historically, pagka mga ganitong malamig na panahon, mababa yung generation charge. So hopefully, Mhm. ano lang siya, mag-o-offset. Ayun. Sana, Mhm. pagdating ng mga buwan na yun. Pero sa case kasi ng DECORP, blended yung aming, ano kasi, yung doon sa may generation site ko, Sir Mark, Mhm. Opo. blended kasi yung generation sources namin. So, hindi kami nakatali sa isang planta lang na yung kanyang rate ay fixed throughout na mataas. Mhm. Pero kami kasi, meron kaming Energy Development Corporation na kontrata. Mhm. Ito yung thermal. Mura lang yung pagkakakuha namin dito, Sir Mark, ng 4.4 pesos and 28 centavos sa duration ng 10 taon. Mhm. So, tapos pagka nagbayad pa kami ng maaga, na ganyan naman ng DECORP, nagbabayad ng maaga ng DECORP, nakaka-avail pa tayo ng prompt payment discount na tinatawag. So, 3% yun. So, nagiging 4 pesos and 16 centavos na lang ang generation charge na nanggagaling sa planta na yan. Mhm. And then, yung nakuwang discount na yun, yung kalahati nun, babalik sa customers in the form of rate reduction. Okay. And then, meron din kaming solar na embedded, yung One Manawag Solar na nakalocate sa ERPE, Mhm. Santa Barbara. Nasa 5 pesos and 54 centavos din, o 56 centavos ang kontrata dyan. So, tapos meron kami nung coal na pang-balanse, and then kumukuha kami sa WSM o yung sa market. So, pag kinuha mo lahat yan, together with the net metering pala, yung mga naka-solar panel sa mga bahay nila, nagbibenta rin sa amin yan. Pagka tinotal mo lahat yan, tapos in-average mo, dahil may mababa kaming mga kontrata, Mhm. hinihilag niya pababa yung aming generation charge. Kaya kung compare mo sa ibang areas, mababa yung sa amin because siguro Mhm. Yung ganitong scheme na ano, oo. prudent at saka yung magandang pag-forecast din ng pangailangan ng Mhm. DECORP, kanyang demand over
period of 10 or 20 years. So, yun, and then, ang pinakaano dyan, Sir Mark, kaya makakakuha ka ng murang generation charge sa mga generation company kung maganda ang record mo sa pagbabayad mo sa Ayun. kanila. Oo. Good payer Kaya ka. kung good Mhm. payer ka at Mhm. ikaw ay nag-avail ng prompt payment discount, kaya nilang ibaba yung kanilang presyo kasi alam nila na secured sila over the period of time. Yes. Okay. Anyway, ito pong Kapaskuhan, bagong taon na attorney, marami po kayong mga actually nung i-scan natin yung sa Decot, marami po kayong mga tips, no? Pero Mm. siguro i-highlight lang natin tong pag-iwas sa attorney doon po sa ano po, no? Overloading kasi lahat Ay, oo. nakasaksak po lahat. Paano po ba masasabi na overloading po ang isang ano po, saksakan po May, attorney? ah, of course, yung mapapansin mo kasi may mga mabibiling mga extension wires Oo, na marami-rami ang saksakan. standard. And then, may mga ratings kasi yan, Sir Mark eh. So, mayroon lang kaya yung mga wires na i-absorb. Mhm. Ngayon, kung hindi natin alam yun, tapos saksak tayo ng saksak doon, posibleng mag-overload yung ating mga extension cords. Mhm. So, kung bibili sila sa mga malls o kaya magpapa-assemble, kausapin nila mabuti yung gumagawa o kaya yung nagtitinda. At tanungin kung anong kaya Mhm. saksakan na to. And then of course, dapat meron siyang standard, no? Nasa Yes. tamang quality check, yung na-check quality yung saksakan na yun. Saksakan. Mhm. And then, isa pa, yung wag pag sinitch yung Christmas lights, wag iiwan overnight. Yes. Kasi Mhm. yun, Manipis yung ano yun, wire ng iba 'di ba? opo, Mhm. manipis. Tapos, ang madaming substandard ng mga Christmas lights. Kaya, Mhm. it's just a choice between mura nga, pero could be unsafe. Yes. O medyo papatol ka ng konti na medyo may kamahalan pero safe naman siya. So it's just mas doon na lang po kayo sa medyo may Oo. presyo pero Sigurado. safe, Oo. sigurado kasi Oo, kasi sabi ko nga attorney kasi may sunog kanina diyan sa may Bolosan Sabi nga namin oo nga po mahirap ang masunugan dahil daig mo pang ninakawan. opo hindi ko bodega daw yung nasunog. Bodega attorney. Oo. Ko alam kung anong Yes. bodega yun. Pero we were able to naman extend help kasi Okay. kailangan ng aming mga equipment. So we Mhm. were able to extend help naman. Ayun. Okay, malaking tulong din. Anyway, attorney, before we end, I think you have announcements sa inyong business hour dahil mukhang may Opo. company event tayo itong darating po na Friday. Sabay ata tayo, So, attorney. Sige po. Go ahead, so, attorney. alam na rin natin yun kung ano yung company event na yun. Meron lang konting siyempre, mga gathering din naman tayo every mga ganitong panahon to thank the Lord for the year and then thank our employees, tapos yung management din. So, sarado po ang Decor itong December 13 po, no? Half day lang, yung half day lang. Half day lang pala. Okay. So, And then until 12 noon. and then meron din kaming mga activity na gagawin sa weekend. Opo. Pagbabalik lang ng sa mga customers. And Ayun. then, isang announcement pa, Sir Mark. Yes po, Baka sige po. yung mga commercial establishments na nagbabayad ng expanded withholding tax VAT will help. Kasi ang dati, ang nagko-compute ng EWT tsaka VAT will help yung company o kaya yung LGU. Sinusulat na doon sa 2307. Tapos, pagbayad nila dito, naka-separate yun. Yung nga lang, kadalasan na nagkakaproblema doon sa computation, magkaiba yung computation natin. So, Opo. ngayon, dahil doon sa order ng BIR, automatic nang nako-compute yung EWT at saka yung VAT will help. So, pag starting November bill, pag na-receive nyo yung November bill nyo, at meron kayong binabayarang EWT o VAT, nandun na sa bill yung EWT tsaka VAT. Ay, kukopya lang dun sa isusulat lang dun sa 2307. Kaya pag nagbayad, seamless na yung kumbaga wala ng perya, susundan yung nandun na computation dun sa bill.
Ayun. automatic na po na compute yun. Okay. So talagang klaro na doon at ito yung magandang Opo, hindi na, tulong sa ating sa ating hindi mga na, opo, customer. kasi yun nga, kadalasan na problema pag nagbayad, magkaiba yung computation. Mhm. Kung minsan, kulang o kaya sobra. O, ang nangyayari, yung dating nagko-compute, biglang na-absent, iba yung nag-compute, so nagkaroon Mhm. ng discrepancy. So ito ngayon, nandun na sa billing invoice, hindi na pala, ang tawag na pala sa ngayon ay billing invoice, hindi na siya Mhm. statement of account. Yes, yes. Pakikita na doon sa billing invoice, nandun na yung computation ng EWT tsaka VAT. I-copy lang po natin doon sa 2307. Kaya pag nagbayad, parehas na dapat yung presyo, yung amount. Okay, attorney, quick na lang siguro pag Christmas greetings na lang po ninyo sa lahat ng mga Opo. siniservisyohan po ng Opo, Decorp sa buong Pangasinan. Yes, opo, Merry Christmas po sa inyo lahat, especially sa mga kasama natin sa media, for being always there to help us or give us an opportunity to explain kung ano man yung mga pagbabago sa mga servisyo namin o kaya mga announcements. And then sa mga customers namin, thank you rin sa sa maraming taon na pagtitiwala sa Dagupan Electric. And rest assured na hihigitan pa namin kung ano yung mga na-experience yung services namin. At magtutulungan po tayo sa para mas mapabuti natin yung serbisyo pagdating sa electricity. Opo. Maraming salamat po. Merry Sir Christmas Mark. po sa buong pamunan po ng Decorp. Attorney Okay, Randy thank you po. Thank you. Castellan, ang ating pong COO ng Decorp. Maraming salamat, sir. Thank you. Anyway,